Hey, magandang araw. Ako si Jerry ng JJ Craft Tunes at ngayong araw meron tayo ditong Yamaha speaker cabinet na meron ng built-in na power amplifier. So, ang problema dito ay yung output niya garalgal at hirap makadaan yung tunog, parang pinipigilan. Tapos, meron din siyang malakas na ugong. So, testing muna natin. On natin siya. Yan. Yun, naririnig nyo ba yung ugong? Medyo malakas. Yan. So, yung ugong na yun, hindi ko alam kung normal ba yun, pero malalaman natin yan kapag na-repair na. Tapos, ito yung tunog niya. Ayan. Dapat, dahil wala namang preamp or overdrive pedal na dinadaanan, dapat clean lang na gitara. Clean na tunog ng gitara lang yung lalabas dito. Pero yun nga, lumalabas ay garalgal, distorted, tapos parang pigil yung tunog. So yan, check up ko din, i-repair ko, tapos babalikan ko kayo for update. Yun lang, maraming salamat. Okay, update para dito sa Yamaha bass power amplifier and speaker cabinet. So ayan, tapos na natin siyang i-repair. So naka-on na ba siya ngayon? Check natin. Yan, naka-on na siya. So, kung naririnig ninyo, kung napapansin nyo yung tunog, wala na siyang noise. Tahimik na siya. Tapos, ito. Ito yung tunog niya ngayon. Okay. Clean na ulit yung tunog niya, tapos wala nang garalgal. Maayos na nakakatunog yung mga speakers. So sa may-ari nitong Yamaha speaker cabinet with power amplifier, maraming salamat po sa pagtitiwala. Sa mga nanood, maraming salamat sa panonood. Yun lang. Ingat.